Yo yo yo, what's up mga ka-realty? Good morning. Ngayon ay itutour ko kayo dito sa assessor's office kung saan ako nagtatrabaho. So ayan ang aming organizational chart. Tapos dyan ako nakaupo, yan. Bali ako palang local assessment operations officer 1 dito sa assessor's office. Bali ito si Elmer, kasama namin dito sa assessor's office. Bali sila, kasama niya si Aldrin na nag-inspect o kaya nagsusukat ng mga lupa kung anong papagawin ng mga client. Tapos ngayon ay yung drawing niya. Alright, ito i-encode natin to dito sa art system, dito sa computer. Ito yung system namin. Bali dito yung mga tax deck, dito makikita yan. Tapos i-encode din mga transaction na to na galing sa provincial assessor. I-encode dito para sa quarterly report. Ito naman yung mga DCS or data collection sheet. Muntik nang mahulog. Tapos sa panahon ngayon ng general revision, so ako ang tagagawa ng final land value map dito sa assessor's office. So ito yung mapa ng poblasyon na ginawa ko. Ito yung LAR form. Kasi si Donati kung nasa office ako. Sabi ko bakit? Sabi ko sobre ba? Ito yung mga kailangang ipasa para sa general revision. Yan, mga ginagawa namin dito. Tapos meron din kaming general revision forms. Ayan ang general revision forms namin. Daming papasa. Ayan. Yo, pupunta kami ngayon mag-inspection ng lupa. Itong lupa na to, agricultural land. Bali, bibilhin. Papatayan ng piggery. Yan, tinitignan na yung boundary ng lupa. Bali, base sa mapa namin, itong kawain na to. Bali, ang ginagamit naming mapa itong apps ng SW Maps. Vlog, welcome to my vlog. Kung hanggang saan makita mo yan, kalupaan namin yan.